Good morning po, Sir Roberto. Charger. Ginamit ba? Hindi ko alam, ikaw ang nagsa-charge kagabi dyan. Maraming salamat po sa pagdala. Wala dito. Wala ko na ko yun. Ayan lang, nandiyan ka nila. Yes, naman. Ito pa at nakutin mo si Benny.
ko nung araw mo. Okay po. Ano po ba tinatahi niya? Kami po mga dormatahi namin. Thank you so much po sa pagdalaw sa live ko, Sir Roberto. Ito po ang hanap buhay namin. Papatahin ng mga dormat. Salamat po sa tatayaw. You're welcome po. Ganun po ba? Opo. Ito po ang hanap buhay namin. Ito lang tayo. Plato ng manok ng kapatid. Ganun dapat siya. Pinakainin ko. Okay po. Mga damit para tinatahin niya. Siguro po ang makina niya yung yung dipadjak. Kami po ang makina namin yung may motor. Bali dalawa po yung makina ko, yung po yung isa. May mananahit kasi ito isa.
Patrick State, Ibi, hello po, idol. Silip lang, nakadikit na po ako sa bahay mo, idol. Sabi na kitchen live kanina, sinilip lang ako sa idol. Luto pa. Okay, thank you. Maraming salamat. Thank you so much po sa pag-akyat niyo sa akin sa live. Pag-dalaw po na salamat po sa inyo. Magandang umaga. Always ako support idol sa kahit sino. Bakit po may bago ako yung upload idol? Padalaw naman. Dito pa kasi pag dito na busy. Ingat idol. Okay po. Sige po. Salamat po, Tris. Daray TV. Mamaya po. Dadalawin ko po yung bahay niya. Salamat po sa pagdalaw sa live ko po. Maraming salamat po.
salamat Sir Roberto sa pag-stay sa live ko. Maraming salamat po. Alam ko na kung saan ko kayo nalikitan kay Sir Joward Office Katuman. Baka nga po.
Mama Rene, morning po. Ito may gulap shoutout po sa inyo. Thank you po sa pagdalaw. Bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan, minumute ko po kasi maingay yung makina ko kaya minumute ko. Salamat po, host. Welcome po. Wala pong ano man.
Thank you so much po sa lahat po na umakyat sa live ko. Maraming salamat po. Thank you so much. Mag-end na po ako at lobat na po yung cellphone ko.